naman? Ha? Ha? Menekan? Ano? Menekan? Hindi ko naintindihan. Hindi ako manatsun mo. Yung anong kilo digdi kuya? Sarong kilo daw. Oo. Ayun guys, bibisahin ulit natin si Padi-Padi. Tapos yung mga kapatid niya. So, bilhin muna natin ng ulam mamayang gabi. Ha? Sa kulap? Piraan? Piraan ka, hindi lang itong cabbage. 60? Iba mo na ito bing ano. Hindi, sarap mo lang sa kuya. Ini. Tulad nito. Tama ka. Kaya nga, gusto na sana namin magpakasal. Kaya nga, Bre, mana? Ha? Iyo, tigkalihan. Adaw, ato tigkalihan. Ito big. Naman na. Mata maluto ko tang isirat nito ha. Mana? Mana pa day? Mana? Oh, bawa ka sa laboy ano? Alipong ka diyan. Manag di? Mana? Ayan, so bali pangalawang araw ulit natin ngayon guys na pagbisita sa kanila. Simula po nung umalis si Ate Yuli. Tsaka nabalitaan natin, sabi na ni Ate Yuli, magtatrabaho daw siya. So para sa akin, mas maganda nga. Anong tay? Ha? Bilis mo tay? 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 Magregos ka? Ha? Ay. Nago. Pagbalik ko hindi ko gupit ang taga ha. alamoy ka pa rin. Ha? Alamoy pa na. Ay malaboy baga. Alamoy. Ha, si kuya mo kaulay. Oh. Ang gagawin mo? Ha? Yan o. Titipid ko po sa... Naglilipit ka? Mukhang sinusunod mo yung sinasabi ko ah. Naglilinis ka dito? Very good. Very good. Eh si Django talaga oh. Napakagaling ni Django. May log na yun eh? Ayop pa. Isa maluto? Ha? Ako? Ano ika? May ano ka mo uli? May itak kayo dito? Itak?
Hiram na muna. Tatakin ko lang tong ano, karne. Oh, isa mahugas. Ika? Dahil, yan. Ika? Ako? Yo. Ika na. Ika? Dahil mo tama, maputik. Ay, ano, uling. Mauling. At mamaya. Baka madumihan. Oh, hugas na digning plato. Go. Hugas na plato. Tawang kong 5 at yan. Sabon. May sabon? Sabi, nagbakal daan sabon. Ha? Ano sabi ni Puntoy? Ano isira? Ano ka sa baga? Ha? Mayo? Tayo malipot baga tayo? Ha? Mano ka? Ha? Ay. Papatay niya yung apoy kasi mausok daw. Oh. Mabata bagang aso? Mabata. Oh, tigda. Ay, role dighan na lagod. Ah, sa tuktukan mo diyan. Posible akong tuktukan. So, kinanta kasod ma. Ginamit ta kasod ma. Go, digda go. Tok ay ano ta? Ano ta hapon na ang kuya mo tay? Kirigos. Ah. Tok. Laganan planggana. Magkuha ka planggana, go. Kain. Oh, laganan ka ni. So yun guys, no, binalikan nga natin sila padi-padi para ano maging maayos yung kalagayan ulit nila. So total magtatrabaho din naman si Ate Yuli, so tayo muna yung mag-aalaga sa kanila ulit. Hugas, sabaw sa naguya. Sabaw. Ayun, hugas. Dinigan sa kaldero, hugasan mo ta. Lutuong tanay ning. Mano ka pare? Iyon na baga may namang kalayo. Ginadin mo so kalayo. Makasawunda kaya. Oh, ay may. Sige na. Ha? Ayo, hugasan mo tapos lagyan mo yung tubig. Kabang lang na tubig, ya. Nanugasan man ko ya. Mabuhutin talaga ni siguro. Huwag talaga ni. Huwag talaga ni. Ay, mga laman nito guys. Tingnan nga natin. Ano ba ito? Oatmeal. O parang buto ng kalabasa. Oatmeal yata ito. Hindi natin alam kung paano lutuin yan. O kung kinakain ba ito. Kape walang laman. Kape wala gatas walang. Ay, kape walang laman. Toyo. Wala din laman. Toyo, suka. Ano ta? Ata sa iunaan, sinakadit sa adit mo man. Sabi, kakbo ko arap jacket sa. Pinag-apat mo sa langgo. Yun na. Ayun na.
Malupit talaga si Django. Ito pa. Ano na? Punya talaga si Go. Pasiway talaga yun eh. Tayo, tama na tayo, malipot na. Hapon na baga. Si Katay, hapon na, sige pang karigos. Baka si Punon. Luway-luway siya na ha. Putol ang kamot mo nga. Putol. Ha? Putulon. Dahil pag putulon ang kamot. Role. Ayun si Role. Ay na. Lagay mo tubig. Kabangan tubig. Tapos ilag mo sa karne. Yan. Ilag mo sa karne. Buwasan natin medyo marami yung tubig. Ha? Tama na. Bawasan tata, dakulon. Oh, bahala ka lugod. Sige. Sa takap ka ni Role. Oh, taas. Oh, taas. Ha? Taasain? Oh. Luloko mo ako ha. Hindi mo lang. Na. Bos tanay. Bos tanay. Tay, tama na tay. Tama na an. Sangli na. Sangli na. Role, sangli na si ano? Si Katay. Role, tawan mo ng sangli si Katay. Tama lipot na, hapon na. Now? Day na an. Yan, wow. Basta alagaan mo yung mga kapatid mo ha. Ikaw yung bahala sa mga kapatid mo dahil yung mama mo magtatrabaho daw. So ngayon ako muna yung magbabantay sa inyo ha habang wala yung mama nyo. Basta ipangako mo sa akin ha, alagaan mo yung mga kapatid mo, huwag mong pababayaan. Lalo si Katay na. Naglaba ka na? Naglaba. Dahil pag naglaba ka, sa isang linggo, 2 beses. Kasi alam mo naman yung mga kapatid mo, bihis na. Magwalis ka dyan sa labas, dito sa loob, magwalis ka, tapos iligpit mo yung mga hinigaan nyo. Batango ka lang ng tango. Dito ka tumingin. Batango ka lang ng tango. Ayun po. Yeah, very good. Yung pagdating ko, malinis yung bahay nyo. Dapat ganun ha. Para maging maayos kayo ha. Magkano ko na maghugas ka na muna ng plato. May sabon ka dyan? Wala. Bumili ka ng sabon. Bakit lagok? Naparay mo na para abang sabon. Ika na go? Bakit lagi? Pira dang utang ni mama mo dyan? Pira ang utang? No? Magbakal ka ng sabon. Sayo mo lang uli. Sabon sa namang. Dahil yung pag... Dahil mo tamatian. Sabon, tapos sayo mo lang uli. Dalaga na. Dalaga na. May gawan aram na bayad na pala. Ano pa yada na? O di, dapat hindi ka na mahiyado na bumili na. Bayad na pala eh. So kunya pala, kumusta pala so kandeng? Ha? Si kandeng. Ha? Hain na so kandeng. Nahilo baga tudo mga po danaw nilijam po ininawig roy. Nahilo. Oo, nahilo sa pag pasabsab pag-spray kaya.
inespresso awo tapos nilawagan ni kayo ng kandeng, di nagadaan. Abo mga dito. Habi ko isan na. Sayang, di may nakamong kandeng. Di nagdakol sa kandeng. Role, oga sila ni. Hasip lang gana. Indah. Indah man kan. Oh, isalin mo muna dito sa Rapulo. Ay, nasa tado ka pala. Hindi, akin na. Akin. Isa lagi bukan lamisa. Yung lamisa. Lagi po. Ikan, nagkakaregos ka pa? Baka day. Magkaregos ka ukal daw ha? Ha? Iyo, nakan sisunod tapo. Oh. Ano ang? Ha? Uy, ano? Maula. Alit, muna. Maula. Gibom ko ya. Ika. Anong ika? Ika so nagpapaypay. Ika. Ika. Sabi ko dahil magmuda. Role, dapat ni ito walang mga kanin na. Punasan mo na. Ganyan lang yung lagi yung gawin mo para lagi kayong malinis. Tapos yung basura dapat may isang plastic na lalagyan. Ano? Yan. Pagsama-samahin mo yung mga plastic. Oh, tapos mamaya, itong mga kanin dito, ipasok mo sa loob na. Tapos yan mamaya, punasan mo ito na eh. Sige, hugasin na muna.